Ano, ayos ba? Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine! At sa episode na to, ang i-review naman namin ay ang 2020 Maxus T60 Elite 4x4 Automatic. Ano, ready ka na? Oo naman, tara na! Pero bago tayo magsimula mga katandem, magpasalamat muna tayo sa mga katandem natin sa Maxus. Eto sila! Hi Katandem! I'm Eugene Albar ng Maxus Quezon Avenue and Mandaluyong. Hello, I'm Ace, Sales Manager of Maxus Alabang. We would like to invite you to visit our showroom and test drive our Maxus T60. At kung interesado kayong bumili ng kahit anong Maxus na sasakyan, I-click nyo lang yung link na ilalagay namin sa description sa baba. Ang makina nito ay 2.8 liter turbo diesel with variable geometry turbocharger and intercooler. May maximum output ito na 150 PS at 3,400 RPM at may maximum torque naman na 360 Nm at 1,600 to 2,800 RPM. Mated ito sa 6-speed automatic o kaya 6-speed manual transmission. Gusto mo ba ng 4x4? Automatic? Na pick-up? Kaso kapos ang budget. Ito ang para sa'yo. 4x4. Automatic. Pero ang presyo pang entry level. Unang kita mo pa lang, bubulaga na sa'yo ang pack na chrome grille. Hindi rin magpapatalo ang logo ng Maxus sa gitna. At syempre, hindi rin magpapahuli ang honeycomb design sa may ibaba. Rain sensing ang wipers. Ito ang makulit dito. Yung hood niya palapad. In-extend nila dito sa may gilid at saka dito sa headlights. Kaya parang nakapatong lang siya sa body. Ang kulit, 'di ba? Sa ilaw naman, LED ang projector headlights at ang daytime running lights. Halogen naman ang turning signal light and ang fog lamp. Sa side, malalaki ang wheel arches. May roof rails, may matte black na border ang mga bintana, chrome naman ang mga door handles, at may side step. Ang side mirror may turning signal light at may T60 rin dito sa gilid. Ang minimum ground clearance ay 215 mm. Ang water wading depth naman ay 800 mm. Ang size ng gulong 245, 55, or 17. Sa likod, usual na pickup ang itsura. Meron ditong third brake light at defogger. Malalaki din yung halogen taillights. Meron pa siyang letter C na hubog dito. Oh. Chrome din yung hawakan niya dito sa likod. Meron ding reverse camera at may malaking logo rin ng Maxus dito. May nakalagay din na Maxus T60 dito sa may gilid. Kaiba din ang bumper nito. Pak na pak din yung chrome. May dalawang reverse parking sensor at dalawa din ang kanyang reflector. Meron ding slot dito na pwede mong tungtungan. Kadalasan kasi sa ibang pickup, dito ka lang sa gitna pwede tumapak. Eto, may tapakan din siya sa gilid. Meron din siyang ilaw dito. at kung mahilig kayo sa sasakyan, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Siguradong hindi kayo magsisisi. Kung meron din kayong topic na gusto nyong pag-usapan o kaya sasakyan na gusto nyo namang ipa-review, mag-comment lang kayo sa baba. Malamang excited na kayong makita loob nitong sasakyan, no? Pero saglit lang, pakikita ko muna sa inyo to. Ito ang susi ng Maxus T60. Meron siyang shiny chrome palibot, unlock button, lock, at saka alarm. Tapos sa likod niya, ito yung logo ng Maxus. Tapos ito yung bukasan ng susi. Yun. Okay, tara na. Oh, ito na. Chance on faith. I never wanna look back. Take a chance on faith. So take a chance. Take a chance on
Anong masasabi nyo? Sige nga, comment sa baba. Ngayon, bago tayo mag-space test, ang adjustment ng manibela nito, tilt lang, wala siyang telescopic. Pero yung adjustment nitong upuan, ang dami. Abante, atras, recline sa likod, tsaka taas baba ng upuan. Electronic lahat. Sa space test naman natin, okay, pasok na pasok yung legs ko. Headroom ko, pasok na pasok din. 5'8" ako ha. Check natin sa second row seats. Check, kasyang-kasya ako. Legroom, ayos na ayos. Yung ulo ko, kasyang-kasya din. Ang tanong, kakasya pa kaya gamit natin sa likod? Ngayon, subukan natin kung kakasya ang G-test natin dito sa likod. Subukan natin. Yun, kasyang-kasya naman siya. Pero ang tanong, maisasara pa kaya ang pintuan pag nandyan yan? Pwede. Dito sa likod, ang pinaka-noticeable, yung liner niya, painted, makapal na makapal. Mukha namang matibay at tatagal. Additional lang dito, meron kang makikitang 4 na kabitan talian. Ayan o, 1, 2, 3, 4. Ang maximum payload capacity naman nito ay 1,020 kilograms. It's kaliko time! Unahin na natin sa ceiling. Yung ceiling niya, okay, solid. Meron siyang 2 ilaw dito, lalagyan ng shades. Yung visor niya, parehong may salamin, kaso parehong walang ilaw. Sumunod naman natin yung pintuan. So, plastic siya, mga hard plastics. Meron siyang silver accents, piano black finish sa pinto, ha? Chrome yung door handles niya. Power din yung adjustment ng side mirrors niya. Pababa mo, padded leather yung sa siko mo. Tapos yung mga controls niya, okay naman yung controls ng window, solid naman siya. Yung handle, solid din. May lalagyan siya ng tubig at ang switch ng pang-open ng gas tank nandito na sa pintuan. Ang manibela niya, chunky na urethane steering wheel. Masarap naman siyang hawakan, okay lang. Meron siyang cruise control sa left side. Meron siyang infotainment controls dito sa right side. Meron din siyang airbag. Tapos yung pinaka-design niya lang dito, merong silver accents na parang payu ito. Push start na rin siya. Ang instrument panel naman niya, pag naka-off, meron lang mga chrome na bilog-bilog, tsaka yung mga gauges, pero parang sira. Pero pag inon mo siya, yan o, hello, ang daming nakasulat. Tapos maganda rin sporty yung datingan kasi nga mga red yung mga nakasulat, tapos legible naman yung mga nakasulat din. Meron din siyang maliit na screen sa gitna, pero hindi colored ha. May adjustment din siya sa ilaw ng instrument cluster. Ang dashboard naman natin, puro mga hard plastic. Durable naman, ganyan naman talaga dapat sa pickup. Meron lang siyang lalagyanan dito sa ibabaw, may airbag sa right side. Tapos meron siyang textured na plastic din dito sa bandang gitna. Meron din siyang mga silver accents. Sa aircon naman niya, meron siyang chrome accents. Tapos ito yung malupit dito. 10 inches ang kanyang infotainment system. Meron din tong Apple CarPlay. Tapos pag Android yung gamit mo, meron tong mirror link. Napapaligiran din ng piano black finish itong infotainment system natin. Touchscreen na siya, pero meron din siyang mga controls na tactile. Ito, mga pindutan, car music, home, minus, saka plus ng volume. Pagbaba naman natin, ito na yung aircon. Bale, automatic climate control siya. Ito yung knob natin sa temperature, tapos yung ibang switches niya, mga pindutan lang lahat. Sa left and right side naman niya ng aircon, ito yung eco mode natin, saka power mode. Sa right side naman, ito yung traction control tsaka hill descent. Sa baba ulit, ito ang malupit. Pang batang 90s. Meron siyang cigarette lighter at saka ashtray. Sa baba nito, merong 2 USB port. May lalagyanan ulit para sa mga cellphone nyo. Ito yung shift lock niya. Tapos ito ang malupit dito. 4-wheel drive kasi ito, knob na lang siya. 2 high, 4 high, tsaka 4 low. Ngayon, shift on the fly to. So, hindi mo na kailangan mag-neutral pa para maglipat ka ng 4-wheel drive. I-shoot mo lang, okay na agad yan, automatic na. Speaking of shifter, eto, ang lupit ng shifter niya, ang lapad, tas yung pindutan nandito sa unahan. Meron siyang silver accents, tapos may chrome pa sa gitna, leather wrap naman yung ilalim. Park, reverse, neutral, drive, tsaka yung sequential niya, nasa right side. Sa right side din itong shifter natin, meron tayong 2 card holder. Oh, shout out naman dyan sa Shakey's. Yan. Tapos pababa ulit, meron tayong 2 cup holders. Yung handbrake niya, plastic lang. Okay naman, effective naman eh.
Ang armrest naman niya ay leather wrap. Tingnan natin sa loob. Yun. Meron siyang mababaw na lalagyanan malapit sa driver. Tapos yung lalagyanan na malapit sa passenger malaki. Ang upuan naman niya maganda ring tignan at masarap upuan. Leather seats siya, tapos meron siyang mga red stitchings. Ang ganda, simpleng-simple lang pero ang gandang tingnan. At malambot. Isa pang additional na maganda dito ha, meron ding magkabilang cup holder sa magkabilang aircon vents. Kaya yung mga drinks mo, hindi rin iinit dito kasi nakatapat na sa malamig na hangin. Dito sa second row seats, meron siyang ilaw sa taas, meron siyang sampayan magkabilang side, may handle siya both sides, meron siyang dalawang aircon vents, merong pocket sa likod ng upuan, merong power supply, pangtatluhan din yung seat belt, at meron siyang ISOFIX tethers. Last but not the least, kung gusto mong maglagay ng gamit dito na mataas pero ayaw mo dun sa labas, hihilahin mo lang to. Whoop! Yan! Pwede ka nang maglagay ng matataas. Ngayon tapos na tayo sa exterior tsaka interior review. Mag-test drive naman tayo. Pero bago yan, magpasalamat muna tayo sa mga kaibigan natin dito sa Maxus. Eto sila. Hi Katandem, I'm Eugene Albar, General Sales Manager for Maxus Quezon Avenue in Mandaluyong. Hi mga katandem, this is Ace Karamian, Sales Manager of Maxus Alabang. We would like to invite you to visit our showroom and test drive our newest pickup T60. Also, you can visit our Maxus page, Maxus Alabang, Maxus QAB, and Maxus Mandaluyong. Okay, let's go! Tara, let's na! Dito na muna tayo sa loob ng subdivision namin. Yan. So, unang-una, steering. Yan. So, malambot yung steering niya. Yan, madali lang. Okay, tapos, speed sensing door locks. Ayan, no? Automatic siyang nag-lock. Okay, liko naman natin sa right. Yun. Okay, madali lang siyang iliko. May humps dyan. Tingnan natin yung suspension. Sige, tingnan natin dito sa humps. Medyo bilisan natin ng konti sa humps. Konti lang. Wow! Pwede ha! Okay to, sa lubak. Ngayon, palabas na tayo ng subdivision namin. Okay, try natin yung engine power niya, regular driving. Yung engine power niya, okay lang naman. May batak siya. Okay lang din yung bilis niya. Kaso yung engine noise niya, medyo rinig mo ng konti. Yung shifting naman niya, pakiramdaman natin. Sa normal driving muna. Sa shifting naman niya, okay lang naman yung regular driving na upshifts. Basta tuloy-tuloy lang yung acceleration mo, okay lang. Okay, ngayon try natin yung acceleration. Medyo diinan natin. Matulin din siya. Kaso yun nga lang, talagang medyo yung engine noise, medyo rinig mo siya, pero matulin din. 2.8 liters nga rin pala to, kaya ganun. Ngayon, try naman natin yung manual mode. Okay din yung shifting niya sa manual mode, tsaka mas ramdam mo rin talaga yung power niya sa manual mode. Teka, ida-drive ko na lang ng automatic. Okay na, drive automatic lang, okay na. Malakas, mararamdaman mo pag gusto mong matulin talaga, mag-manual mode ka. Pero sa ngayong test drive natin, hindi naman na natin kailangan makipag-racing, drive na lang tayo. Ngayon, check naman natin yung preno niya. Bali ngayon yung braking niya, yung initial bite niya, medyo kulang siya sa initial bite. Pero pag diniinan mo, yun, kumakagat na. Tapos pag sinagad mo pa ng diin, yun, malakas na yung preno niya. 4-wheel disc brakes nga rin pala to ha. Ito nga palang Maxus, British brand to. Pero binili na to ng SAIC. Yung SAIC, yun yung biggest na automotive manufacturer sa China. So sobrang dami ng SAIC sa China. Yung suspension naman niya, hindi siya sobrang tigas. Pero may bounce siya.
medyo umaalon din ng konti. Ngayon naman, testing natin to sa off-road. Konti lang. Game. 4-wheel drive. You know? You know? Pangbundukan. Pwede. Oh, yung suspension niya, ang ganda dito. Malambot yung suspension niya sa off-road. Ganda, oh. Lalaki, oh. Alright! Suspension naman niya dito sa mga provincial roads. Okay, oh. Papuntang bundok. Tapos ang lakas din niya sa ahunan. Ay, nako, ito maganda eh. Pagka may mga ganitong kalsada sa inyo, tapos may 4-wheel drive ka, bagay talaga sa inyo to. At hindi ganun kamahal. Yung price nito, entry level lang. Nasa 1.3 pero may discount pa yun. Ngayon naman, ang i-testing natin ay ang U-turn. Ha, napakahabang sasakyan ito eh. Tingnan natin. Tararan. Expect nyo na, ang laking sasakyan nito eh. 3 linya yung kinain. Anyway, mahaba kasi talaga siya at malaki. Ngayon naman, sa warranty niya, 5 years ang warranty niya or 100,000 kilometers, whichever comes first. Pero ito pa isang malupit dito sa Maxus. Ang PMS nila every 15,000 kilometers. So, ang mangyayari, pag binili mo, 5,000 unang check, tapos susunod sa 15,000 kilometer reading mo na. Tapos susunod, every 15,000 na. Bale, 5, 15, tapos 30, 45, tapos yung kasunod na. Pasensya na, mahina ako sa math. Hindi ko na alam yung sunod. Mabibilib na sana ako sa iyo. Mapagpanggap hanggang 45 lang alam ko. Ang 60 kilometers per hour niya ay nasa mga 1,500 RPM. Bali, isang napansin ko lang din dito, pag nagagas ka kasi, pag acceleration ka, okay. Pag binitawan mo lang yung gas mo, yun lang, parang nag-engine brake siya. Pero maganda yon kung downhill, kasi syempre, kontrolado mo. Pero pagka kunwari kasi tuloy-tuloy yung kalsada, medyo nararamdaman mong napipigil yung andar. Ngayon, try naman natin siya ng medyo aggressive driving. Tingnan natin kung ano magiging hatak niya. Lakas ng hatak. Pwede na, pwede. Yung 80 niya, no, kung di ako nagkakamali, parang nasa 1,500 RPM yata. Basta mababa lang yung rev. Hindi ko kasi siya matuloy-tuloy na 80 kasi maraming sasakyan. At ngayon, tapos na ako mag-test drive. Tignan naman natin si Elaine kung anong masasabi niya. Tara! I'm ready. Ako naman. Let's go! Na-try na natin ang highway driving at saka ang off-road driving. I-try naman natin ngayon ang subdivision driving. Para holistic. Lahat na. Oh, malaki kasi to eh. Tingnan natin kung kaya pasok. Oo. Steering feel. Magaan siya. Pwedeng-pwede to sa babae. Okay. Sa mga liko-liko, hindi naman siya mahirap iliko. Okay lang. Tsaka madali mong matansya yung laki niya. Meron kasing sasakyan na malaki, mahirap tansyahin yung mga gilid. Pero ito, okay naman, kayang tansyahin. Idadaan natin sa mga humps ng subdivision. Hindi ko ipapreno. Konti lang. Okay. Kaya magaling talaga siya. Pang lubak-lubak talaga to. Seryoso yung suspension niya. Maganda talaga pang durug-durug na kalsada, pang off-road. Kung yung kalsada nyo, sementado nga, pero sira-sira, ay nako. Pwede to dun. Try natin dito sa may mga nakaparadang sasakyan. Two-way. Kasya naman. Oo. Oo nga, yung braking niya medyo kailangan tapakan mo ng malalim. Laliman mong konti. Lumabas na tayo ng subdivision. Ngayon, itatry ko naman yung normal acceleration. Okay, mabilis siya. Ang suspension niya under normal acceleration,
Medyo bouncy nga, pero hindi naman yung masakit sa katawan. Maganda yung pag-accelerate niya. Pero pag binitawan mo nga yung gas, ramdam mo yung engine brake. Ngayon, itry naman natin yung U-turn. So, as expected, dahil nga malaki siyang sasakyan, ay malaki rin ang kain niya. Yung preno niya, yung initial bite, medyo mahina. Pero pag diniinan mo na, kumakagat na. Dagdag ko lang mga katandem, ang mileage nga pala nito according to them, 12 kilometers per liter pag mixed driving. Tatlo ang variants ng Maxus T60. Ang T60 Pro 4x2 manual transmission ay nagkakahalaga ng 998,000 pesos. Ang T60 Pro 4x2 automatic transmission ay nagkakahalaga naman ng 1,078,000 pesos. At ang nireview namin na T60 Elite 4x2 automatic transmission ay nagkakahalaga ng 1,328,000 pesos. Para sa safety and security features nito, meron itong driver and front passenger airbags, 3-point seatbelt for front and rear seats, ISOFIX, electronic stabilization program, anti-lock braking system with electronic brake force distribution, reverse sensor plus camera, tire pressure monitoring system, and immobilizer. Special shoutout po kay Sir Bob Palangka, ang Regional Sales Head for Luzon. Hello po! Gusto rin nga pala namin magpasalamat sa Atlas Culinary Institute and sa Geography Cafe. Hello, mga katandem. We are here in Atlas Culinary Institute and inside is Geography Cafe. And we are a culinary school here in Governor's Drive, Dasmariñas, Cavite. I would like to invite you to come visit Atlas Culinary Institute. You can see our facilities here for professional culinary training. And also you can relax in our small coffee shop. We have a lot of food items like breads and rice dishes and coffee beverages, both hot and cold. So please join us. At dito na tayo sa segment na The Good. And the bad. Sige muna. Una ka na. Okay. So, unahin muna natin yung bad. So, ang unang bad ko dito na naramdaman ay yung suspension. Siyempre, pick-up kasi to eh. Usual naman kasi sa pick-up talaga, yung medyo bouncy siya, medyo matigas yung suspension. Pero, okay na rin naman, hindi ganun katalbog, pero matalbog pa rin. I-next naman natin yung preno niya. Malakas naman yung preno niya, pero kasi ang hinahanap ko, yung malakas ang initial bite. Ang next na bad ko naman dito, yung tranny niya, okay kasi siya sa acceleration, walang problema. Yung niya, downshifting okay lang, pero pagka may point na napupunta siya dun sa alanganin, minsan naghahanap siya ng gear. Yun lang. Okay na ako eh. Siguro sa good naman tayo ngayon. Okay, game. Okay, unang good na nakita ko dito, yung presyo niya, 4x4 na automatic. Pero yung presyo niya pang entry level. O, di ba? Swak! Next na good naman dito, ang ganda ng infotainment screen. 10 inches, ang laki nito, hindi ka na mag-upgrade. Next. Sumunod na good naman na nakita ko, yung mga upuan niya, malalambot, masarap upuan, komportable. Next naman, yung steering, magaan din, madaling ipasok-pasok dito sa mga loob ng subdivision. Ang dali lang niyang i-turn. Next naman na good dito, yung engine power, 2.8 liters kasi to, kaya may bigay talaga. Lalo na dun sa mga uphill, ay nako, kayang-kaya. Next naman sa akin, yung suspension niya pag off-road, parang kinakain niya yung lubak, masayang dalhin dun. So, okay na tayo sa good. Verdict naman tayo. O, sino na una? Mauna ka na. Okay. So, sa akin kasi, yun nga, basically, kung gusto mo ng 4x4 na automatic, kaso ang budget mo pang mga entry level lang na mga pick-up, ito yung perfect para sa'yo. Hindi ka papahiyain nito, yung 4x4 nito, okay na okay. Sa mga lubak-lubak, kinakain niya, ang laki ng play ng suspension niya, so ang ganda niyang gamitin off-road. Kaya kung kailangan mo talaga ng off-roader, eto na yun. Murang off-roader. Ako naman, kung ikaw yung taong nakatira kayo sa bundok at puro off-road din naman ang mga kalsada nyo, kailangan mo ng pick-up like yung mga farmers natin,
Ito ang bagay na bagay talaga sa inyo. Ang sarap niya talagang dalhin pag off-road. At saka ang dami mong makakarga dito. Plus, nakatipid ka pa sa presyo niya. So sana may natutunan ulit kayo sa video namin na to. Maraming salamat po sa panonood. Next video na!